Ano muna yung upper limb mo ha. Tapos din. Putayo. Lakad ka 6. Tapos kuryente ha. Hindi mo kita. Dito ba? Teka muna, pagod mo siya, hindi tayo hindi mo. Mataas mo ng konti. Kapo, 130-19 oh. Ayun. Lakad ka. Minus. Dari. Disconnection. So, Normal lang ba? lihat ba? Jelas ka lang. On 40-90. Minus 10. Japan baby na yan. Nakakata siya yung beta siya. Hindi. 130 naglakad siya eh. Ayan Sa yung 130 na yan. Naglakad. Maintain niya na yan, wala nang lumula siya, ganyan. Ganyan, 130 yan. Naglakad siya. Minus 10. Kabo hindi mo mukha mo, 130-90. Nakaka-obsessive mo ramay naman tayo. Sinisingwala siya. May panulo. Nasa panulo sa gamot yan. Malakas yung gamot mo. Ha? Saan na sa alin? Oo, may panulo. Ay, Ay, gamot mo. parking yun. Ngayon, okay ka lang? Yung nararamdaman mo. Ngayon na. Parang na kuminta ako kayo matawas eh. Kasi ay, huwag mo yung mga Panulo ito yung utak. Panulo ito. Mas kaya panulo ko. Ano ba? mas Kaya tagal mo. para kung Ang dami mong panulo. Ano, yung pag-iman mo. Baka mag-i-kid mo na. Relax yung gawin na. Relax ba? For 400 grams. Kaya pa siya kapag yun eh. Pagkain. O para bawas. Kasi yung gamot niya sa mga bedridden yun eh. Relax yung gamot mo. Yun yung sa mga bedridden ng mga ginakalakad. Kaya mo pa mag-exercise? Kaya mo? Ako kaya ito. Tawag mo ito. Kanya ma. Siguro sa upper limb yan. Ako na maingin, alam na. Para may pag-gamit ang tayo. Sige. Ganyan. Yan. Pakahawak mo na maingin. Ganun mo. hawak ko ng malakas. Ayan. Diretso. Sige. 15. 1. 2. 3. 4. 5. Hanggang tumatagin 6. 7. Ganun lang. Yan. 8. 9. 10. 10.
Di, hanggang 15. 11. 12. 13. 14. 15. Dito. Hingga malalim. Relax ka lang. Upward ha. Pataas tayo ha. Nandaan. Okay. 1, 2, Yan lang. 3, Slow din eh. 4, 5, 6, para yung kamay mo, hindi maiwan. Ito, tapos na yan. 7, taas mo, sige, magkaya mo. Okay? 9, papatas yung doktor yan. Oh, binibilis niya kasi. 10, tataas yung doktor yung kamay mo, tataas yan. Tapos papalakarin ka. Magbago. 11, Nandaan na. 12, Hindi. Slow lang. 13, yan. 14, 15. Diba? Yung natin, relax lang ha. Our next is, paikot ha. Rotation tayo. Dito ang kuha, dito ang kuha. Yan o, 1. Sige. Very good. Sige, ikot mo. Diretso. 2. Sige. 3. Yan o. 4. Nyo, kaya ikaw kumain. Oh, dito ako kuha. Ito, mag-try. Sige na. Yan, 5. Oto, dasa na ako magmaneho. 6, 7, 8, yeah. 9, 10, yeah. 11, 12, 13, yeah. 14, 15, Mamaya relax. nga akong umuwi. Reverse. 1. Nauna. Ito sa akin na yata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Mamaya nga po na yung babad. 15. Relax. Kasi nag-exercise ko. Iyon na lang. Kaya mo ito. Ako mo lang. Diretso ko lang. Diretso katawan. Diretso Body. na Oh. lang. Naka... 1. Sige, easy. Ito lang gumagano. Yung wrist lang gumagano. Ito lang gumagano. Di tamang pwersa ako, Ito lang gumagano. Kung sasama mo. Sige, gano'n. 1. Yan pa. Kaya may ganyan mo nga. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hold, hinto, relax, lumalalim. In-relax sa'yo. O, side by side, side mo. Mayan mo. Side. Okay? Okay. Bilang. 1, 2, okay, 3, sige, kumasahin ko na. 4, okay, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. Tapos, lumalalim. Rotation. Paikot. Okay, paikot mo. Hindi ka doon paikot. Yan, di ba? Ito mo right. Okay. Para mo sa in-exercise. Hindi. Di ba yun naman, pwersa ako. Padul. Hindi gagalaw mo. Ano gano'n? Inom. Karama mo tok lang. Turuan ba? Kaya tayo sa akin diyan. Yung exercise. Pagpakain ka, magsiyabak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax sa'yo. Relax ka lang. Okay lang. Mati. Okay lang. Este? Oo, may mga gusto yan. Kamay mo. Hindi. Isa. Ako na.
Masakit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saan ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gusto tayo, gusto. Ayan. Ano, basta ka po. Masigasikanin din na po. Wala nang nasabihin. Sakit? Kaya mo? Kaya mo? Yan, gigising na, pamat ko na. Lambat na isa. Sabar. Sige, ito mo. Ne? Ne? Kaya po yan eh. Tingnan mo ito. Man, taga-offer ka. Sabihin na eh. Oh? Tama rin ba na aking kaya na yan? Burin na. Mas kailangan, tayo po tayo, 60. oras datang Jeff yes eh. Ha? Ano yan? 20, tatlong 20 ha? Kaya mo? Tayo po, patayo. Sige, po. Sige. Dito ka po sa kanila. Diretso ka. Asa mo? Yung asa mo pala pati speech mo. Sayang. Ano ba kayo na-push na to? May inayang mo. Hindi na? Nine! Ano? Ayan. Yan. 11. Siyempre, may doktor kayo, sabi na kaya ka, masalita ka, puta. 9. Bro, yes, doc. Sige mo na yan. Opo, doc. Wala mga sagot. Ha? Kasi doon ka babawasan ng gamot. Pag active ka na, ibig sabihin, babawasan ng gamot. Tapos palakaran niya ka rin eh. 16. Palakaran niya ka rin. Palakaran ng doktor na. 19. Bakit nag-ilis ka, Dr. Mark? Adjustment ko. Sabi siya. Traffic pa daw. Papunta pa lang sa terminal. Opo ko man. Oh. Punta pala siya. Gastos yan, sa? The program is 60. Nauna ko. So, check tayo dito. Check. Check tayo sa list mo. 60. 60 ang puputayo mo. Tapos 5 walking ha. Tapos kuryente ka ha. Bukas hotstone. Ano yung hotstone? Ano yung hotstone? Bato. Yung batong mainit. Gagano mo sa iyo. Ako para ako. Pati yung likod mo. Kahulun natin yan. Ang bato. Okay? Okay ka na? Pwede ka na? Sige. Huwag mo burahin na. Ba't ang sagod ka pa? 2. Bakas pa. 3. Oh, 4. muli yun. 5. Takatalawan mo ma-straight mo man. 6. Yan. Yes, kahit slowly yan. 6. Tapos sumawak ko sa akin, mag-aan lang. Yeah, 6. Kumataw. Kaya Yan. yan.
History. Ako may Yan, history lang. boy. 6 days therapy. Yan. Ni Ate Nelia Banat. Yan. Ayan. Po tayo sa District 3, Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Yan. Yan. So ito po ay palakas ng lower back tsaka upper limb. Yan. 12. 13. Lakas ng 14. wrist siya. 15. Ang gapan. Kasi malis na lang ito. 16. 17. 18. 19. No? 20. Okay. Huwag mo na relax. Nakaporte ka na. Last set ka na. Mayak mo na. Relax. Ayos ka lang. Yeah. Straight body ba? Hindi nanggagaling dito yan. Huwag mo na rin sa body. Wow! Kasi kita. Wala kong pasok sa dalhin dyan. Huwag ka pa sa magdal. Kaya pa. Oh. Pag ano eh. Magay na eh. Ay pa? Ano? Ang totoo. Ito to. Yung hinga mo galing sa lalong. Pagod siya eh. Ano yan? Hinga ng malalim ko. So kaya pala money mo split tayo. Kaya hindi ka mapag-aircon. Mas masakit ang natural kasi ako. Kasi nga, ikaw nga naman ang laging malamig, di titigas ka. Hindi kasi mga basin niya. Oo, mga masil mo. Ay, Hindi kaya lupa yan. Sabi mo. Ayos ka mo? dahil na lang sana kung mild lang yung lamig niya eh. Lamig to eh. Ang lamig niya, no? 24 na ka eh. Ang lamig pa. Pati kape, gininaw ka. Last set, are you ready? Are you okay? Ninilig na Kasi gawa. mabusin mo. Lagi mo pa, alin na? Wow. Last set tayo. 460. Sige. Nice. 16 yan. Oh. Yung una, yung una. Wow. Magagawin nga ako magagawin lang. Kung gawin mo. Para lang siya nakadali lang. Yan. 5. Buka na nakasabi mo yun. Yan. 7. Very good, ha? Medyo. 9. Anong mag-spray 120 yan? O bukas nga, 80. 11. Susunod, Hindi naman. Ganito na siya. ano? Kaya pala. Against right, no? Yun, no? O yun, ba't? Liwanag na kung mas yan, no? Nakita, yun. Ayan, shout out. Sa ating mga Banat family, shout out. Ayan. Yan si Ate Nelia. Ang lakas na upo tayo. 17. Magmamadali na po. Huwag ka magmamadali. Lahat kasi minamadali mo eh. 18. Ano to eh? Para siyang hyper. Hyper na. Mabilis siya kumilos. Sa lahat ng pasyente ko itong hyper eh. Pag na mabagal kami, sermon na Oh, kayo. relax. Ay, wag ka man upo. Bakal mo, sabi niya sa akin. No, pati kami. Wag ka man upo. Bagal nyo eh. Sabi ko, hindi lahat ng bagay, kikuhanin mo sa mabilis. Relax ka na. Kung anong upo, wag ka man upo. Hindi ba natin yung... ngayon, ang ating sunod dyan is yung standing mo. Asa relo? Ito ba relo mo? Mother to? Wala. Makapilan kayo po. Siguro mga 3 minutes. Upo mo na. Hindi tayo Okay, katimer natin. Yan. Katimer natin yung ano. At least maka 15 minutes kang nakatayo ha. Ito ang yung malakas na kamay at paano. Tanda mo, pag tumayo ka, stay pati ka. Ready ka na to? Ready ka na? Sige. Hinga ng Kayo malalim bravo. mo, hinga ng chest. Para pag inan mo siya, pinarakan nyo, nakatayo siya, matagal siyang tumayo. Matagal siyang tumayo. Kasi kung nandun parang, ready. Pag kinos ko ng doktor ha, kailangan alerto ka sa bukit mamaya ha. Kasi babawasan yung gamot. Ma'am Ate Nelia, yes doc! Hindi mo. Sige. Tatayo ka na daw. Sige, ready? Tatayo ka. Start po. Ready? Kas ka lang. Hindi. Huwag ka mo po. Start ka na katayo dyan. Kailangan maka 5 minutes ka. Hinga ng malalim. Kailangan maka 5 minutes ka or 3 minutes, okay. Hinga. Gagaling sa tiyan. Relax ka lang ha. Pag matumba ka, wala kang mo ha. Sa'yo naman. Toto, gigilid ka ma. Hinga sa tiyan. Hinga. Relax ka lang. Ganyan na, oh. Relax ka lang. Kalma lang. Yan pa. Diba? Relax ka lang. So ito yung tinatawag ng balancing. Dinidevelop ko yung kanyang balancing niya na matagal siyang nakakatayo. Pag matagal nakakatayo, makakalakad ka. Diba? Ganun yun. Yan. Pag nakakatayo, 13 seconds ka pa lang.
Kailangan mga 3 minutes ka pataas. Yan ang malalim. Galing sa kaya. Hindi mo na? Kasi susog. Babae ka. Lalaki ka. Galing sa mga Yan. buwan dyan. Pagkaya ka. Ang buwan dyan mga. Ayan. O nakaka 1 minute ka na. O last 2 minutes na lang yan. Sige. Kaya yung balance dun sa ano. Kaya mababalis yan. Pag lalakad ka siya. Doon sa malakas. Ito ka kuha. Huwag ka kuha sa may kaliwa. O hulog ka dyan. Yan. Birang-bira na rin umalis ito. Kakatayo ng ganyan. Birang-bira. Nabibili pa rin mga motor ngayon pa. Sabi ko mo yan. Yung motor ko doon, bulok. Ayaw mo tara mo. Sim. At Gusto gusto na sira, no? Tangkain na. Kabukot kasi. Itang all sim na. Sabi yan sa rin. Buwan kung kaya. Kinapitso. Yan yung naman ta. Kapaparin niya rin ka. Kaya ako lang niya. Ha? Kaya ako lang niya. Basta lang. Kami na magawin sa motor. May rana lang sa balo ko. Makatipid ka yun. Kulang yung pabalan. Kuling iba. Kapag hindi pa maglarat tayo. Kasi itong balansin na abalo mo. Ngayon pa lang siya nagbabalo. Ngayon pa lang. Start pa lang. Ngayon ko yung program ng balancing. Kasi nakita ko eh. Ako yung kasi matumba eh. Upo ka 2 minutes ha. Ha? Kaya pa ba? Hindi ka nahilo? Okay. Tingnan yung balancing mo. Tayo doon sa malakas. Susubsub. Susubsog ka yan. Oo. Atras kang gano'n. 3 minutes ha. 10 seconds na. O yan. Kasi mo na lang. Kasi upo ka na yan. Tayo dyan sa malakas. Oo. Balancing mo 3 minutes lang. Okay. Oh, wala. Handa ko po. Handa ko po. Ano ba? Kaya ko siya. Kaya mo na. Ha? Susubsub siya. Bumibigay doon sa mahina. Hindi ilaban doon sa kabila. Balancing mo. Balancing mo. Mabawas ko. Yan o yan. Okay naman. Ayan na. Kasi yung Sabi ko mo ano pangunin. Kasi sabi siya na nagagawa niya yung mga Tita isi mo yung ano niya. Na ano sa buhok mo. nagagawa niya yung mga bagay na malapit sa kanya. Oo, Pag napagod susunod ka. yan, ikaw na magsisiyar niyan. Stamina na mo ang pagkain. hindi ka rin pwedeng mag-isa siya. Pag may kain ni balance mo, gamat at stamina mo. Gusto na naman naman yan. Gusto na yung yata na yung lalakad ka nila hihingal. Na sino kaya no? Sumasya. Basta Oh, kaya ano? yung pagtutumba siya kasi dito katulad ganyan. Kaya pag-check tetang kaya ng condition na ba? Ilagay niya doon sa Siyempre, bala mo ito pa. Ay, dapat sa condition. Huwag bigla yung tumba. Ay, Yan mas bari yung mga ano. Alam mo yung sa Borac, napagaling ko. No? May nakalalad na. May naligo. Madulas yung siya. Naligo siya mag-isa. May talutag. Nagkalusin ito. Ay, may gano'n. Ang binagbalita ako, may ilang ko. Puta na, gawa yung ako. 6 months ka tinirap yung tao. May virus siya. Taluwas. Kaya yan sabi ko po. Yung siya nyo ha. Lagi nyo ka. Kasi hindi pa kayo mag-balance eh. kahit may balance ka, kung nadulas ka. Hindi, madalas ka maano kung may kumakita mo. Pero pag gusto kayo, Mas yung banyo. kasap mo kasi. Kaya ginatotak mo yung space nito. Kaya pa balancing? Hindi na kaya. Hindi, ito kaya pa, hindi na. Hindi na kaya. Kasi na, okay na to. Hindi nga ba? Oh, mahirap balancing, mahirap po. Isa lang. Bukasin. Oo, so, kaya ba lumakad? Hindi na. Hinihingal siya. Ano? Sagot! Sagot ka! Sagot ko pa ng power. Kung hindi na kaya, kukunin na kita. Saka rin mo sa'yo. Kaya na lakad. Hindi na daw. Hindi niya na kaya. Nahirapan sa balance. Hindi, pwede ka maglakad ng mga ilan lang. May, yung may upuan. Kasi kailangan mo yun eh. Yung doktor kasi lumaki dito sa doktor. Kota. Tayo pa na. Pahinga ka muna. Magkakape muna ako ha?
Napan daw ngayon, susuka ako. Tinapay. Hindi, tumo tayo. Tapos siya na, hindi, sa balancing, yung balancing niya. Doon siya nahihirapan. Nakapan siya doon kasi yung muscle niya, buong pwersa niya. O di ba? Yun ang stroke eh, yung balancing. Doon naman ka dito. Sige. O pala mo, may nakalilos. May lasing niya. Hindi ako banana. Balde mo, usod ako ngayon. Balancing. Usod ka. Balancing pa, parang may na, ano yung unbalancing pa niya. Kasi yung tayo balancing. Sige, tanda. Mag-best ka kanyang program. Sige, tanda. Ayan mo ganyan. Ay, yung balancing. Wala ko dalawang oras na ako din. Kasama sa John. Tilo, sabi ko, abandilo. Dati may tilo ka pa. Sana. Hindi siya interview. Panya na tayo ako ng data pa. Oo, mga interview kasi siyempre. Tanga pa exercise na. Kailangan pa rin ako pagkaya. Kasi di malala, hindi na kasi lalakad na lang. Wala man data. Kaya lang data. Kailangan yung balance niya dito. Yun ang ating nakakawin yung balance. Kaya bukas dapat dapat mga 5 minutes ka bukas. Minutes na. Oo. Malalayan mo dito pag ano. Kasi dito siya yung bibili. Hindi, may pasok na ako bukas, hindi ko. Napabayan ko. Sino ba bukas yun? Si GL kasi nung... Oo, sige. Tapos pag natatagal mo ng 5 minutes, kung naglalakad ka na, madali na maglakad. Kasi yung balancing mo, matagal. Pag nakabalance siya, pwede na siya may tungkol na rin. Pwede na. Matapad siya. Pagka nakakano siya ng 15 minutes to 20 minutes, ay, matibay na to. Yung ano, mas Yung gumawa may tungkol lang na isa, ganun. O yung isa lang. Meron ka bang ganon? Pang ganon? yung bola. O, stress ball ka? Ganun mo ang kamay mo? Ganun siya yung may sa kwarto. Ganun mo ang kamay mo? Oh, pwede na. Hindi pa pwede dito. Kukuryente pa to. Sabi mo, yung dalawa. Ba? Akala ko ba, ano, alternate na, ano ba, kinarente ngayon, bukas hindi sa Di ba naman kasi ng kuryente ka to? Hindi. O hindi. Kaya, Alternate. Pag wala na minsan to, pa rin siya pag kurente, pang Kaya ano. wala na. Alam niyo, game. Makagulag naman rin. Kasi baka maiwan yung kamay. Naiiwan. Maiwan yan. Kaya Teo. Hindi, ganun ka gawin mo. Kahit kanya-kanya naman yung... Kahit na konti-konti lang. Yan! Mangot na yan. Ganyan. Naman ganyan kaya pabasa na ako ganyan. Pero tamo pen na lang din. JR. Yung mga ano mo, program mo, alternate. Kagaya ng kuryente mo, wala kang bukas. Pero meron kang bukas, stone. Yung bato. Yung klase yan. Pakulo ka tubig bukas tayo ha. Resip lang ganit tubig. Ano, pababay sa Pwede yung tubig, pakulo siya. Kahit ate bukas, pakulo ka tubig, ate bukas sa stone. Bato. Kaya mo dalo mapalo. Hindi, alis lang mo yung ako. Jasmine, papakuluan mo siya ng tubig. May asin pa? Huwag. Ay, tubig Babad na yung lang. bato. Tubig. Tubig lang. Sa planggana. Bagong gulo ha. Tapos sandok. Hindi, habang nandito kayo, pagpapakulo ka kami. Huwag mo yung bago. Dadating ka pa lang. Wala nga eh. Nandito ka na. Ganito na ako. Unahin natin yun. Bali last minutes ka yun. Mga mawali nga, last 2 minutes ka, ano nga, kumilos. Mas mahal. Mabilis last 2 minutes niya, ay naburi pa aga ba? Dahil, Jay, ano ano siya, nung nakita ko nga doon eh, kasi active siya. Tsaka yung Wala na po ito nagluto. makakain na yung utak na yung nagawa na, mga programa na. Mabilis ka gumaling, mabilis ka gumaling. Pero iiwasan mo lang ang injury. Ano yung injury mo? Stress. 12 bukas. Yung sobrang pag-iisip. Ayan. Tapos magpapahinga ka sa gabi ha. Tutulog Nandito ka. pa. Wala na ako. Diba na? Hindi ko sasabihin. Kasamahan ko. Wala. Punta na mamaya. Bukalitin na Nasa kita. bus na to. Lalakad ka. Kaya mo lumakad? Sige, doon na pa yun. Ito yung bang... Yan lang yung... Iganon mo yung kurtino mo. Ilagay mo dun. Kahapon na kailangan kapon. Dalawa? Dalawang. Dapat mga tatlo ka. Abang.
target ko, 6. Pero huwag na. Yung ating lipat yung ating camera. Hindi kitang pwede. Ate, kaya niya. Bakit ka? Bridge, di ba? Tulungan ka. Tulungan ako natin. Ano. Hindi. Magbalas ko mo. Sisyo. Sige, tayo. Malayo na yung ano mo, tulak bago. Ganyan. Hindi ka niya. Tama yun. Oo. Tulak mo. Lakad. Huwag mo pa kakatulak. Tulak. Lakad. Lakad. Step. Sige, yan. Makakalayo, ha? Good. Malayo ka na naman. Ganyan na. Tabihan mo siya, tabi lang yan. Sige, na. Pag tinulak mo, Paa mo. Yung paa mo, huwag mong magdikitin. Mag-i-ekis yan. Mag-i-ekis, babagsak ka niya. Malalim yung balancing. Yan. Okay. Hindi mo tayo nagmamadali. Hawak mong oras mo yan. Wala tayong lakad. Ikaw lang may lakad mamaya. Ikot mo, te. Diskarte mo. Hindi. Pause ka muna, pause. Yung paa mo, ayusin mo. Tapos, yan. Sige, lakad mo. Doon sa dulo, ha. tinulak mo, wala ka dyan. Lakad ka, yan. Tinulak mo na. Ikaw ang babangga ka niyan. Ay, yung diretso ng guhit, ha. Huwag kang lalagay ka sa guhit. Dito ko. Dito. Babangga ka dito. Ayan, sige. Hindi na natin. Ayan, diskarte. May diskarte ito, eh. May diskarte niya. Diba? Sige. Pagkaka mo dito, hindi mo maro, ha. Makakay sa kana, ha. O, saan mo ito? Saan mo ito? Saan mo ito siya? Pegang mo tayo malalim. Sa kana. Sige. Step body ka, step body. Yung pinakapatalo mong nagmampo. Ngayon, medyo may itlog ng bagya ngayon, eh. Oo, Hindi rin. Siguro mga katapusan niyan, ikaw lang isa naglalakad niyo, wala na mga Hindi na. Pangalawa. Sige, ikot mo, te. Kaya mo yan. Sige. Di ba? Dire, pumasto ka muna. Yan. Hindi na malalim. Kaya pa? Sige, ready. Hanyan. Kaya mo siya. Ganito na ganyan mo siya. Ano ka? Ayaw mo na magkumpa. Ayaw ginagawa naman. Relax ka muna. Relax. Huwag mo siya bubuhatin. Tama naman siya. Relax lang. Alam niyo naman ito, eh. Sige. Huwag mo siya bubuhat. Yan. Di ba? Binubuhat mo, huwag buhatin. Tutulak mo siya. Alalin mo lang yan. Pambalas mo lang yan. Pamahirapan na, eh.
Yan. Yung paa mo, nagdidikit na. Tumba ka niya, pag-dikit yan. Yan. Start ka pag alanganin ka. Very good. Tsaka gagaling. Sa ganang posisyon. Diba? Kaya nung ginaganito ko eh. Kagalit ko. Galit yung pader mo. Masikip. Parang mas kainin ka niyan. Pabayaan mo siya. Pabayaan mo siya. Lakas mo na. Diretso. Hindi malalim. Okay, pangatlo mo na yan. Pangatlo ha. Nakano ka na. Naka-advance ka na ng lakad mo. Tatlo na. Hindi ka namin hawakan. Sige yan. Palali lang kami ha. Ikaw mag-isa yan. Yun, isa yan. Palali lang kami sa'yo. Sa paa mo. Ganun, parang tatapos mo ng paa. Huwag mo siya. Yan. Hindi tapos yung paa mo. Kung tapos yung paa. Ikot. Saan kayo niya? Base niya. Kaya mo na. Tatlo ka na ha. Isa na lang. Kaya ba siya? Kaya pa? Pangapat na siya. Pangapat na yan. Babawas ako. Hindi kaya namin ito. Apat lang. Dali. Huwag mo masyado yan. Nalalay mo na yung kamay mo dyan, ha? Kulang ang tapat niya. Nice eh. Pang-apat na po. Walking therapy niya. Pang-apat na po ito. Yan sa aming 6 days therapy. Yan po, March 24. Yan. So, po yung kanyang great improvement. Siyang mag-isa. Bangko lang alala na maglakad na. Dali. Alam mo yung Panginoon. Medyo galaw-galaw mo yung parang tested. Gusto mo naman ito. Yan. Ha? Ayan, wala. Gusto mo, duwala. Sige. Sige, duwala. Sige. Parang galaw na. Kaya ka na, apat lang ha. Okay, apat lang ha. Kung sagad ka, ibukas pa. Dali na. Sabi na. Dali mo. Oo. Ayaw mo may bangko. Wala yan, ako. Ayaw mo. Ano ba? Hindi na yun. Binuhat na niya.